Makikita nyo to guys, itong arrow na to. Ito. Yan ang pipindutin nyo. Pindutin nyo yan. Tapos ilagay nyo dito sa... Ayan, may nakalagay na hip. Gusto nyo ito dito. Dito kayo sa medium lamangs. At i-export nyo na siya. Ayan, export nyo na. Once na-export nyo, save as new project, save to original project. Dito tayo sa save as new project. Ayan, bawal siya. Sabi niya, please do not lock screen or switch to other apps. So, huwag natin i-cancel. Hintayin nila, saglit lang naman yan. Ilang minuto lang yan. Pinakita ko lang sa inyo kung paano ko siya dinownload kasi tapos ko na na-edit kanina, diba? Ayan. After nyan, ayun, okay na siya. Tapos, punta na kayo dito sa, kung gusto nyo i-play siya. Ayan. What's up guys? Welcome to my vlog, tutorial. Tapos, dito na, punta tayo sa YouTube. Ayan. Tayo sa YouTube. Tayo sa YouTube, guys. Ayan. Tapos, yan. Tapos, pindot nyo na dito sa arrow. Ayan. I-play nyo na siya. What's up guys? Welcome to my vlog, tutorial. Ayan. Tapos, maglagay na kayo dito. Ayan. Meron dyan. Tapos, ayun, ipunta mo na siya sa dito na sa arrow. Pag napindot mo yan guys, automatic papunta na yan sa YouTube. Okay?